welcome back to our channel. Ngayon, gagawa tayo ng Lechon Paksiw. Luluto tayo. Isa sa mga paborito namin kainin. Ito po yung ingredients natin, yung leftover na chunks ng baboy. So, dinala namin to galing sa beach. So, walang kakain. Dinala na lang namin. So, leftover siya. Tapos, liver. Gagamit tayo ng liver. So, wala tayong liver spread. Pwede kayong gumamit nun. O kung wala, i-blend nyo lang to. Kung wala kayong blender, i-chop na lang natin. I-chop ko lang to mamaya. Tapos, gagamit tayo ng laurel. 5 cloves ng garlic. And half ng sibuyas. Tapos, yung half na yon sa sauce natin gagamitin. So meron tayong suka, toyo, at gagamit ako ng breadcrumbs, salt, sugar, tapos pepper. So may powder black pepper lang ako, yan lang muna gagamitin ko. So, start na natin. Ayan, chop na natin yung sibuyas at yung 5 cloves na garlics at yung pork liver. So, wala akong blender, chinap ko lang siya. Kung meron kayong Mang Tomas, pwede nyo gamitin. Kung meron kayong liver spread, pwede nyo rin gamitin yon para sa sarsa. So, gamit tayo ng oil, salt, tsaka breadcrumbs, pangpalapot, at sugar. So, lagyan natin yung mantika. Sunod, yung onion. Translucent lang siya. Ihuli natin yung garlic para hindi siya masunog agad. Sunod natin yung chop na liver. Tuloy natin siya. Mix lang natin. Luto na yung liver natin. Lalagyan natin ang suka. So, kailangan natin ng sourness. So, mix lang natin. Pagka-mix, lagyan natin agad ang breadcrumbs. So, first time ko lang din magluto nito.
lang that's it. I-mention na natin ito. Tapos, lagyan natin ng tubig. So medyo thick na siya. In-adjust ko yung breadcrumbs. Nag-add ka olive. So kung gusto nyo, kung wala kayong breadcrumbs, pwede kayong gumamit ng flour or cornstarch para mag-thick lang siya. So ngayon, adjust natin yung lasa. Ito na sugar. Siguro mga half cup yung sugar natin. Kasi yung sarsa medyo matamis-tamis siya. Laurel. Dalawa. Tapos salt. 1 teaspoon of salt. So lagyan natin ng pepper. 1 teaspoon din. So kung gusto ko medyo spicy siya, so nilagyan ko ng maraming pepper. In-adjust ko yung salt niya, tsaka yung sugar. Para lasang magtumas siya. So nilagyan natin ay soy sauce. Yung onion, yung pork chunk kanina, so na-shredded na siya. So ngayon, gigisa lang natin. Add tayo ng oil sa pan. Then garlic. Onion. Hindi na natin siya lulutuin. I-mix lang natin. Pagka-mix, lagyan natin yung